Sawadee-khap! Hello everyone! Maraming salamat po sa pagsuporta sa ating unang video which is our lesson 1 and 2. Sa mga hindi pa po nakakapanood, mag-iiwan po ako ng link sa baba. And now, meron tayong panibagong lesson which is our lesson 3. Ang pag-aaralan natin sa lesson ngayon ay ang mga sumusunod: consonant pronunciation, vowel pronunciation, 7 middle class consonant, at 9 long vowels. Bago tayo magsimula, kailangan nating alamin ang pagkakaiba ng aspirated consonant at ng unaspirated consonant. Ang aspirated consonant ay ang mga consonant na kapag binigkas mo ay mayroong hangin na lumalabas sa iyong bibig. At ang unaspirated naman ay wala. Sa phonetic language, malalaman mo kung aspirated ang isang consonant kung may kasama itong H. Ito ang isang halimbawa ng aspirated consonant at unaspirated consonant. Ngayon na may idea na kayo sa pagkakaiba ng dalawa, punta na ngayon tayo sa ating unang topic, which is the consonant pronunciation. Mayroon tayong dalawang grupo ng consonant, isa sa kaliwa at isa sa kanan. Ang mga consonant na nasa kaliwa ay tinatawag na plain consonant. Dahil ito ay ang mga consonant na hindi mo kayang i-prolong ang tunog. At ang consonant na nasa kanan ay tinatawag na sonorant. Dahil ito ang mga consonant na kaya mong i-prolong ang mga tunog. Simulan nating basahin ang mga consonant na nasa kaliwa. Sa tulong ng A vowel, malalaman natin kung paano basahin ang mga sumusunod. Ka, ka, da, ta, ta, ba, pa, pa, ja, ta. Sa ating special consonant na parang question mark, babasahin mo ay ang kasunod na vowel nito. Napansin niyo ba ang pagkakaiba ng aspirated at unaspirated consonant? Katulad ng ka at ka, pa at pa. Basahin naman natin ang mga consonant na nasa kanang bahagi. Ma, na, la, ra, nga, fa, wa. Huwag ninyong kalimutang bigyan ng inyong sarili ng oras para i-practice ang mga consonant na ito. Dahil kapag na-master nyo na ang mga consonant na ito, hindi na kayo magkakaroon ng problema sa ating mga future lesson. And speaking of our future lesson, para hindi ka maiwan sa mga future lesson natin, mag-subscribe ka na sa channel na ito. Pag-aralan naman ngayon natin ay ang vowel pronunciation. Kung inyong matatandaan sa nauna nating lesson, ang vowels ay may tatlong uri. Ang long vowels, ang short vowels, at ang diphthongs. Dahil pinanood mo ang ating lesson 1 and 2, for sure aware ka na sa ating long vowel. Basahin natin ang long vowels kasama ng short vowels upang malaman natin kung ano ang pagkakaiba ng dalawa. A, o, u, e, i, e, e, o. Mahalaga na dapat maging familiar kayo sa pagkakaiba ng gamit ng ating long vowels at short vowels. Basahin naman natin ang diphthongs.
Ito ay ang pinagsamang dalawang vowels upang makabuo ng dalawang tunog. Iya, ua, ua, ay, aw. Ulitin natin. Iya, ua, ua, ay, aw. Give yourself time to practice these vowels. Now, let's talk about our 7 middle class consonant. Sa column A, ito ang ating consonant sa Thai script. Sa column B naman, ay ang tunog mula sa ating phonetic language. At ang salita na nasa loob ng parenthesis ay ang salita na kung saan ginagamit ang ating consonant. Para lang itong katulad sa English, na A for apple, B for boy, C for cat. Kapag pinagsama mo ang tunog mula sa ating phonetic language at ang salita na nasa loob ng parenthesis, ay mabubuo ang pangalan ng ating consonant. Ngayon, subukan na nating basahin ang ating consonants. Sisimulan ko sa itaas, pababa. Kokay, kokay. Jojan, jojan. Dodek, dodek. Totaw, totaw. Bòใบไม้ bò ใบไม้ ปอปลา ปอปลา ออ่าง ออ่าง Ang dali lang, hindi ba? Ituturo ko sa inyo kung paano isulat ng tama ang ating mga consonants. Kokay, kokay. Kokay. Jojan, jojan. Jojan. Dodek, dodek. Dodek. Totaw, totaw. Totaw. Bò ใบไม้ บอใบไม้ บอใบไม้ ปอปลา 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 ออ่าง ออ่าง
O, ang. Sa vowels naman tayo. Ito ang halimbawa ng ating long vowel sa Thai script kasama ng equivalent nito sa phonetic language. Napapansin niyo ba ang mga dashes sa ating Thai script? Ito ay nagre-representa na doon inilalagay ang ating mga consonants. Basahin uli natin ang ating mga long vowels. O, A, I, U, E, E, O, Ngayon, kumuha tayo ng isang consonant at subukan nating ilagay sa ating mga vowels. Gamitin natin ang consonant na kokay. Basahin natin ang sumusunod. Ko, ka, ki, ku, ke, kè, kè, ko, ke. Ulitin natin. Ko, ka, ki, ku, ke, kè, kè, ko, ke. O, A, I, U, U, E, E, O, For your homework, practice to write the 7 middle consonants. Practice to write the 9 long vowels. Write the words, read the words, and read the sentences. Sa homework number 1, practice to write the 7 middle class consonants. Kapag ako ay nag-aaral magsulat ng Thai characters, sinusulat at binibigkas ko rin ang pangalan nito upang mabilis kong makabisado ang pangalan ng consonant. Kokay, kokay, kokay. Try to finish and write at least 10 for each consonant.
Sa homework number 2 naman, practice to write the 9 long vowels with the help of our consonants na nasa loob ng parentheses. Magbigay tayo ng halimbawa. Ang vowels natin ay I at ang ating consonant ay dodec. Kapag pinagsama, di. Ulit, di. Madali lang naman, di ba? Tig-10 din kada isang vowels. Sa ating homework number 3, kailangan ninyong i-fill out every blanks. Sa itaas na bahagi, makikita ninyo ang set of consonants at sa kaliwang bahagi ay makikita ninyo naman ang sets of vowels. Ang kailangan nyo lang gawin ay pagtapat-tapatin ang ating mga consonant at vowels. Magbigay tayo ng halimbawa. Ang ating consonant ay dodec at ang ating vowels ay u. Kapag pinagsama ito, du. Isa pang halimbawa, consonant natin ay totaw. At ang ating vowel ay o. Kapag pinagsama ay to. Nakuha po ba? Now try to finish everything. Ang number 4 homework naman ay napakadali lang din. Kailangan mo lang basahin ang mga sumusunod at isulat ito sa phonetic language. Ibigay natin ang unang halimbawa. Ang ating vowel ay at ang ating consonant ay jojan, j, j. At ang pinakahuli sa ating homework ay basahin ang pangungusap at isulat ang phonetic language. Ibigay natin ang unang halimbawa. Tadi, tadi, tadi. And there you have it. Try to finish all of your homeworks at magkita-kita tayo sa ating panibagong lesson. Maraming salamat at nakaabot ka ulit sa pinakadulo ng lesson na ito. Huwag kalimutang pindutin ang like, subscribe at ang notification bell button para maging updated ka sa mga susunod nating mga lesson. ขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันอีกไหมนะ สวัสดีครับ